Ngayon tingnan natin ng mas malalim ang StaySafe.ph na official contact tracing application ng Pilipinas. Mas maiintindihan natin ang mga features ng app na ito. Kung bago ka lang sa aking channel, pindutin mo lang ang subscribe button at ang notification bell. Gamit ang Google Play Store, i-type ang StaySafe.ph para ma-locate ito. Basahin mabuti ang mga detalye at impormasyon para mas maintindihan ng application na ito. Mapapansin na madami itong kailangan na permiso tulad ng access sa camera, location, storage, Bluetooth at iba pa. Mabuti ring basahin ang mga reviews para makita ang mga opinyon ng ating mga kababayan. Dito makikita kung ano ang mga issue at kagandahan ng application na ito. Medyo madami din ang nakapansin ng mga issue kaya mababasa ito sa kanilang reviews. Pindutin ang install kung ayos lang sa iyo na ilagay ito sa iyong cellphone at hintayin na matapos ito ng 100%. Pindutin ang open na button para simulan na matingnan ang application. Sa introduction, mababasa ang welcome message ng app. Basahin isa-isa at pindutin ang next button. Pindutin ang register now. Ilagay ang inyong mobile number. Basahin ang terms at condition at intindihin. Kung okay sa iyo, i-check ang I agree with the terms and conditions. Tinatalakay dito na suportado ng NPC ang StaySafe.ph application at kung para saan natin magagamit ang StaySafe.ph application. Makikita din dito kung paano proprotektahan ang ating datos sa pamamagitan ng Data Privacy Act at kung para saan nila ginagamit ang ating datos. Hindi lang malinaw masyado ang parte kung talagang tatanggalin nila ang datos sa kanilang servers pag ito ay ini-request ng may-ari at kung bakit masyadong maraming kailangan na permiso ang app. Dito tinatanong kung ayos lang ba na naka-on ang location service para malaman ng application ng iyong lokasyon. Pindutin ang allow kung ayos lang sa'yo ito. Makakatanggap ng mensahe sa iyong cellphone para i-activate ang iyong account. Tingnan ang mensahe at i-type ang OTP 6 na numero. Pindutin ang confirm OTP. Ilagay ang iyong password ng 2 beses. Maglagay ng codename at huwag ilalagay ang iyong totoong pangalan at pindutin ang skip para hindi maglagay ng picture. Gawin ito para sa iyong seguridad. Sa parte na ito tapos na ang registration process at maglagay ng PIN code na magagamit sa kada transaction. Sagutan ng form ang edad, kasarian at kung may nararamdaman na sintomas. Kung wala naman pindutin ang none of the above. Dito sa parte na ito, kailangan tanggapin na gagamit ang app ng Bluetooth na technology para sa pag-scan ng iba pang mga nagamit ng app na malapit sa location. Makakabasa ka din sa app na ito ng COVID-19 updates, health checklist at iba pang reports. Pindutin ang Show QR para makita ang iyong visitor's QR ID. Ito ang magagamit para sa mga establishments na magkakaroon din ng StaySafe.ph. Napansin ko na walang naipapakitang datos sa report ng timeline. Marahil ito ang sinasabi ng iba na parang hindi naman gumagana ang app. Sa tingin ko ito ay dahil maunti pa sa aking location ang gumagamit nito o dahil ang iba ay hindi naman naka-on ang Bluetooth ng kanilang phone dahil sa epekto din sa kanilang battery. Minabuti ko na lang din na hindi na lang gamitin ang aking Bluetooth at gagamitin ko na lang ang app para sa mga establishments na gagamit din ito at para makabasa ng mga updates tungkol sa pandemya. Meron ka bang mga tanong at suggestion na gustong maintindihan tungkol sa information technology? Gamitin mo lang ang comment box para i-post ang iyong naiisip. At para mas marami ka pang matutunan na bagong impormasyon tungkol sa technology, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa iyong panonood ng aking video.